glad in him. For this is the time that the Lord has made. We will rejoice and be glad in him. This is the time, this is the time that the Lord has made. Desire.
So bilang mga Kristiyano, ikaw o kay Diyos, kailangan nararapat na meron tayong desire sa buhay natin na mas makilala pa natin ang Diyos. Okay? Kumbaga, gagawa tayo ng paraan upang mas lumalim pa ang ating relasyon sa Diyos. Okay? Kagaya sa buhay ni Zacchaeus na meron siyang desire every day in our lives, kailangan may desire tayo na mas makilala natin ang Diyos. Gagawa tayo ng paraan kahit gaano ka busy mo, despite of his, ano, saan ang kalibangan ni Zacchaeus, is nagawa niya pang makipagsiksikan doon para lang makita ang Jesus na yan. At sa buhay mo ngayon, bilang isang Kristiyano, may desire ka pa ba na mas makilala ang Diyos? Okay? So, rin dyan yung willingness dapat sa buhay natin. Okay? So, number 3 mong nakita doon is yung effort in sacrifice. So, verse 4, ang effort ni Zacchaeus, ano, umakyat nga siya doon sa puno niya? Sycamore tree. Number 1 is desire. Number 2 is sacrifice effort. Okay? So, doon umakyat siya para lang makita si Jesus. And that's called sacrifice. No? Grabe kainit siguro pag gulutan nito. At imaw pa lang doon ito ng isa na nagsaka sa puno sycamore tree. Okay? So, bilang i-apply na ito bilang isang Kristo canon, is dapat may ating determine na effort at sacrifice para sa Diyos. Okay? May napanamat nga sa kirikunan nga every Sunday in our church, si Basubruungan. No? So, dapat gagawa at gagawa tayo ng para sa Diyos. Because you are serving the Lord of Lords and the King of Kings. Niligtas ka ng Diyos para maligtas sa Kanya. At dapat lang mag-sacrificially tayo para sa Kanya. Okay? Sino ba tayo? No, hindi, sino ba tayo para tawagin niya? Kasi ama, siguro, medyo, igasaw ang pinatubukong ni Diyos kung hindi mo sa kalamitan. But ako at ikaw ay pinili niya, dinawag niya upang iligtas. And that's enough para magbigtok sa Diyos. No, ano man yung struggle mo sa buhay, ano man yung persecution, magpapatuloy ka na rin. Because your labor is not in vain. Your sacrifices, lahat ng effort, ng sacrifices mo sa paglilingkod, ay may saysayan pagdating ng araw. Amen. Lahat ng paglilingkod namin sa Diyos ay may saysay. Ngayon, hindi mo nakikita ang saysay. Pagbalang araw, tatayo ka sa Diyos at haharap ka sa Kanya. At sasabihin mo, thou art the good, the faithful servant. Okay? Amen. So nakita niyo po yung desire sa kayo, ang effort ni Zacchaeus sa kaypasis. And number 3, ang excitement ni Zacchaeus. Okay? So verse 6, nagmamadali siyang bumaba. Zacchaeus sabi ng Diyos, bumaba ka dyan at pumunta tayo doon sa bahay mo. Ano yung reaction ni Zacchaeus? Grabe ang joy. Grabe, obvious joy talaga. Nagmamadali eh. No? Ikaw pag-upag. Makapanaod. Diba? Makunur, napansin mo ang Jesus. Sa ibabaw, na-consider yung mouth. But, yung nakita yung indicator, excitement na yan. Okay? So, bilang isang Kristiyano, dapat excited mo kita na mag-serve sa Diyos every Sunday, every activity, every ministry. Kailangan ma-joy at excitement sa ating reacting. So, there are times in our life na kapapagod din tayo. Even David, diba? Bring back the joy of salvation ng Lord. Sabi niya rin. Kasi na, dumaan din siya sa struggle na yung lambig ang pinag-tanong ko. Very natural. Bilang anak ng Diyos. Mas upalit, hindi dapat natin bigyang pansin ng mga damang bagay. But rather, no, we should be excited every Sunday kahit despite of this pandemic. We can serve the Lord pa din through FB Live, no, through reading your Bible, through sharing the gospel, no, online. Ako makita ka ways to spread the word of God. Yeah. Then you should be excited. Huwag kayong mapagod, huwag tayong mapagod, no? You can make a difference. And number 4, the last, there was a change in his life. No, there was a change. Verse 8, automatic nagbago sa sakayo. No, automatic. Huwag kita kasay kung ano naging istorya ni Jesus Christ noong time. But sabi niya, Lord, ibibigay ko ang kalahati ng aking pera sa mga mahihirap. At kung may nadaya akong sino man, ay ibibigay ko
nagbago si Zacchaeus. At nagbago ang buhay ni Zacchaeus. Okay? So bilang isang Kristiyano, karapat dapat na pinagbabago ang buhay natin. Nag-level up ang pananampalataya natin. Hindi lang titigil dyan, kundi mag-level up every day. Karapat dapat na na nagbabago ang buhay natin bilang isang anak ng Diyos. Okay? So, nagbago agad si Zacchaeus. At doon yung makikita, no? This little man needs a victim. No? Siguro si Zacchaeus, ano ang standard sa kalibutan at pasado. No? It was what Zacchaeus loved that made the difference in his life. But when this little man meet a great big God, he got his need, meet completely. Naging buo si Zacchaeus nung nakilala niya ang Maligit, di ba? Naging buo. Nung nakilala natin ang Diyos. Now, makita yung desire, makita yung effort, yung sacrifice, excitement, at pagbabago sa buhay niya. Thus, God sees the true state of our hearts. Okay? So, sa kapay niyo, nag-impress yung ato yung encouragement ng life ni Zacchaeus. Amen. Amen. Request. Hiniling ko ang prayer niyo bukas na nakaschedule ako for vaccination. Ang feeling ko kasi ay iba-iba ang feeling ko, natatakot, kinakabahan. Sa mga naririnig ko kasi nga nagpabaksin, ay maraming mga side effects. Kaya yun ang niling ko sa Panginoon na bumatakag na bukas. Kasi sa naman si A-anim lang naman ang nabigay, isa na ako dun sa anim na nakaschedule bukas sa PBL. Kaya yun lang ang request ko na yung matatag, ng guide, na guided ako ng Panginoon sa PBL. Good morning, may pre-request ako. Sana ma-approve na yung 1,342 square meter to paper sa itong sa Iloilo o sa Bacolod na ma-approvehan na ay para sa Bethany Baptist Church Makati. Yung sobra 3 years yung mga papers, paper, papilis, sana matapos na at matutuluhan yung paper sa Bethany Baptist Church Makati. Another priorities ko ay ma-credit amon sa phase 2 sa Philippine Commission for the Urban Poor. Ma-complete naman ang mga papers at ma-credit amon ng organization na Yolanda Phase 2. Ang priorities man ay makaroon kami bagong service na recycle of 4 wheels. Thank you. Okay. Pahayo, Lord, dahil mga prayer request, Panginoon, na-pray namin si Val, ang pwede niya hindi, Panginoon, sa
things. Amen. Thank you for answering. Thank you.